Hi guys, good morning. So, tayo lang dito sa bahay. At ngayon lang ako nagising, 8 o'clock na ng umaga. At guys, yes, yung ulo ko is ganun pa rin sakit. Umalis si Tami mga 3:40 sa umaga. Yung gumising ako para mag-cut sa kanyang manok na dadalhin. Nagdala kasi siya ng salad. At yun. Mag-ano muna tayo dito guys kasi ang daming hinugasan kagabi. Kailangan natin ibalik sa dating gawi. Kasi marami na dito ng hindi ko feel bumangon kasi nga yung katawan ko is ang tagal makamove on. 1 week na ako dito. 1 week and 1 day. 7 days. No, 8 days. 8 days na ako. Hindi pa rin ako makamove on. Yung katawan ko, gusto pa rin matulog. Gusto pa rin nakahiga. Plus yung naramdaman ko guys, pangit. Hindi ko talaga gusto ko sanang bumili ng camera pero nagsayang lang ako ng pera kapag bibili pa ako ng camera kasi ang dami kong camera hindi ko nagagamit. Kasi siya kailangan ng update. Itapon ko to. It's a bad tomato. Hindi ko alam kung bakit bumili siya ng maraming kamatis. Kami lang dito dalawa. Yun yung time na wala ako dito. Bumili siya. Tignan nga natin yung ating kasi parang giibot sa kinuha ng ibon. Tignan natin ay inibot talaga. Ay nako, itong ibon giibot jud ang usa nako, ito yung problema sa kanila giibot jud down siya. Mahilig talaga mag-ibot-ibot ni ibon. Kaya kailangan bantayan. Ang ganda na. Tumubo na sila guys. Hindi ako nakapag-cut ng damo. Kasi hindi ako nag-cut nung Sunday. So kaya ang haba na ng ating damo. Hindi man masyadong mahaba. Okay pa. Pero yeah, kailangan siyang putulin. At ang ating kangkong nag-start na din. Inibot din ng ibon kigwa talaga itong mga ibon ba na lami kay pang tulion. Uy, nanurok na more guys ninturok na ang ating seedling na ganito ako guys magseedling ng sitaw. Kailangan silang ganito kasi screen kasi yung ibon kakainin nila yung linis tayo sa ating porch kasi maraming honestly, pinakaayaw ko talaga yung sigarilyo ni Tami ngayon. Sobrang strong. Pinakaayaw ko. Mamaya na ako maglinis guys. Mas lalong sumakit ang ulo ko. Sigarilyo niya. Lapitan niya tayo dito guys. Kasi wala si Mr. So, yan. Pagpatuloy ang gawain. Inday Miriam. Kasi nandun si Mr. sa loob. Nandun siya sa loob. Mabrush ang kanang mga abog-abog. Kasi binasa ko ito dito. Ang nangyari, nandun pa rin sila. Hindi naman kailangan talagang malinis guys. Konti lang. Konting linis-linis dito, linis doon. Ganun. Hindi kailangan ng sobrang spotless, parang
No? Kasi nakaka-stress kapag gusto mo ng spotless na bahay, yung parang walang dumi, perfect. Okay lang yan sa mga ganyan kung sobrang yaman at may tagalinis kada oras, no? May mga katulong. Tayo. Wala tayong katulong. No, nangyari. Pagod tayo everyday. Wala nang jirjir. Kasi pagod na. Kalaraki kaya. Huwag kayong iingot dyan. Maingot talaga kaya. Yung garden in the Merian ngayon ba? Mura yung depressed kaya kung garden guys, no? Konti lang talaga yung tanim. At marami pa ditong lugar na hindi ko pinagtaniman. At ito yung umaga natin. Ang ganda ng umaga dito guys. Sobrang siya, peaceful ba? At ito ating sitaw. For sure, kahit late na ako guys, alam ko naman na makaharvest tayo nito. Before mag-fall, meron na tayong ma-harvest, no? Kasi alam natin na ilang buwan pa rin bago mag-fall. So, tataas ito at magbubunga-bunga din. Off ni Tami ngayon. So, sana andun ako sa loob. Pero guys, naburyo man sa Indamerian. Naghanap ng gawain. Naghanap kung anong gagawin sa labas. Kasi kami ni Tami, nakatulala lang kami cellphone dalawa, no? Off niya, pero tulala kami cellphone. Kaya, naluluka, lalong sumakit yung ulo ko sa cellphone. Mata ko, hindi pa naka-move on sa sakit. Andito pa rin hanggang ngayon. Over tayo, no? So, sabi ko, punta akong sa labas pang putulin ko nga yung mga sanga-sanga dyan. Hindi ko na makita at makipagmaritis kung sinong nagja-jogging daan sa kalsada dyan guys. And also yung yung mga dalawang kahoy ko, hindi ko na makita ang aming mailbox. Kahit andito tayo sa countryside, may makikita din ako mag-jogging mga tao guys. So yun guys, pinutol ko din yung sa itong kahoy na to. Kasi hindi ko na makita yung aming mailbox. So kaya yan. Inano ko tinitrim. Ito siya. Next year, spring, kailangan kong itong igano, no? Putulin ba ganun? Kasi maganda ito, may pagka-dwarf ba kung ititrim mo lang siya. So, yun yung plano ko. So, this year sana, maganda siyang putulin kapag wala pang dahon. Maganda yan siya. So, kaya itapon ko lang itong ating mga nakuha na mga sanga. So, tara guys, atin itong ilagay sa yan. Atin ilagay and then itapon natin sa likuran. Ay guys, may bunga na pala. May bunga na ang ating apple. Look, oh. Bunga na. Wala masyado doon. Pero ang dami dito sa baba. Ang dami ng apple guys. Oh. Dahan-dahan tayo kasi merong mga poison ivy. Look, oh, yan, kita ninyo yan. Yan, poison ivy. 3 dahon. Maraming poison ivy dito sa amin. At poison oak. Look, maganda na yung kahoy na tinitrim natin. So, may bunga na guys. Ano kayong lasa ng Hindi ko pa nalasahan ang ganito kaliit na apple. Nalasahan ko to nung malaki na siya, malaki-laki. At malapit nang maghihinog. Pero mapait-pait. Dahil maliit pa. Mapait konti. Hello guys! Good morning! Good afternoon na pala guys. Ay, good afternoon na. So, ngayon, nandito tayo sa loob ng bahay. Sa taas pala. Of course, sa loob tayo ng bahay. Nandito tayo sa taas kasi guys, nag-ano po ako, linis ng kuko kahapon and din nilinis ko din yung sa paa ko kasi talagang ang taas-taas na ng kuko. Last year pa yun yung papunta ako ng Pilipinas at ngayon ko lang kasi hindi ko po napalinis doon sa Pilipinas kasi parang wala na talagang time, parang wala na talagang time. So kaya yun, nilinis ko dito, bumili ako talaga ng guys,
pang ano ng kuko. At gel po ito guys. Hindi siya madaling matanggal. At meron na akong mga ginagawa kahit anik-anik. And dito pa rin, usually kapag regular na color, mag-flick ba siya ba? Mag-chips ba? Mag-chips siya, mawala siya guys. Pero ito, hopefully, okay. And then, mag-ano ako dito, naglabas ako ng comforter. Kasi guys, kailangan nating may comforter. At mag-vacuum. Kasi kailangan kong mag-vacuum dito. Kasi po, ang dumi-dumi. At itong aking office, kailangan kong maglinis guys. Yung rug, ito, mga, ano man ito, blanket, mga pillow, aking luggage, dito, speaker, and also, yung ating inano, na rug, ito pala yung binili ko, guys. Ito, pakita ko sa inyo. Ito siya, ganun-ganun ba ang kamay, ganun, na ganun. And then also, meron tayong mga color na kasabay na sa nabili, at iba't ibang klaseng kulay para sa kuko, at ito yung napili ko, Yan siya guys. And then meron siyang matte na top coat dyan. At ito yung nilagay ko sa paa ko. Ito siya. Yan siya. Maliliit nga lang siya, no? Maliit. So okay lang yan kasi kung matagal siyang mawala, di bites ra. And then ito yung mga kasabay. Meron siyang instruction kung paano gawin. Sa gilid balak, And then meron din pala dito. Kigwa, hindi ko man lang ito nalalaman. May mga ano pala. I don't know how this work. Wow. Meron palang mga ganito. So, hindi ko yan alam, guys. So, ngayon, alam na natin, diba? Ngayon, meron alam mo na.